Mukbang time! Good morning everyone! Come join me here on my table because I will do mukbang. And on my table we have sushi, we have mung bean soup, we have squid, we have pasta, we have broiled bread, and that's it. Now, I will eat by myself. So, mga palangga, it's eating time. Ngayon, join me here sa aking table. Ngayon, ang uunahin kong kakainin ay ang ating sushi. Sushi roll. Let's see kung marunong ako maggunit ng chopsticks. Ay, marunong pala. Sana hindi matapon. Ang sarap! Yan. Super sarap! Ang susunod naman nating tikman ay ang ating mung bean soup. Ayan. Ito. Maghahanap pa ako ng spoon dahil ang nakuha ko ay luwag sa Bisaya pa. Ayan. Continue ang ating pagkakain. Super sarap na maanghang. Ang susunod naman nating tikman ay ang ating squid. Walang kakain itong squid na to dahil iba ang term ng asawa ko ng squid. Ako lang ang kakain nito. Okay, kain na tayo. Uy, hindi pwede. Hala. Super sarap. Ano to? Ang susunod naman nating tikman ay ang ating ang ating ang ating tomato pasta. Alam ko sobrang sarap to, natikman ko na ito kanina, pero gusto ko ang aking pasta ilagay sa aking bread. Ayan. At takpan natin ng ganito. At ganyan. Parang pansit lang sa atin. Ganyan po kainin ang pasta. Sobrang sarap. Of course, hindi ito maubos dahil ang dami. Ito ang kakainin ko buong week. Subukan ninyo magluto lang ganito. Sobrang sarap. Hindi makaya, busog na ako. Ang liit lang ang intestine ko. Thank you all guys for watching and see you in my next mukbang time. Bye!